Aquarium. Ayun, may tao. Ganda dito. Dubai Mall. Ayan, may isda sa ilalim. Tapos may tao. Aquarium na. Ayun. Diba? Ang ganda, oh. Christmas! Ang ganda. Ganda ng diving nila, oh. Yung diving na yan, binabayadan yan, diba? Bayad yan, te? Ang galing-galing. Nasa Dubai Mall kami. Uy, sa taas tayo. Sa diving. Sa taas tayo. Sa taas tayo. Christmas! Ganda ng diving nila. Daming tao, yan ang sinahanap nyo. Daming tao. Daming tao. May kasama ko. Welcome to our vlog! Meron naman akong ano dito. Ano kainin niyo? Hindi mo bagay magkatulog. Ha? Hindi mo bagay magkatulog kasi ano, tingnan mo. No. Artistahin. Artistahin. Mabait tong kaibigan ko ito. Demonyo ako sa mo, demonyo sa ako. Hindi. Pag demonyo ka, demonyo rin ang Si Ate Emma, di halatang 30 na may hit. Ilan naman ito eh? ano yun? Labot na. Iba't ibang tao na magkikita. Uy, ba't mo tinatakpan? Wait lang! Ayaw ba surprise? Surprise daw. Piniligan pang mata ko. May surprise ako sa kanya. Meron kaming ano, i-meet long lost friend. Allah! Sino kaya yung prize? Ay, surprise. Basta, meron ako i-meet. Akin na yan. Welcome to our vlog. Surprise to sa kanya. I-meet namin. Yan, ayan yung surprise ko. Nabuisit ako maghanap ng ano. Laki tayo ko. Buisit ako maghanap ng food court. Merry Christmas! Sabi ko sa Pilipinas ka, galit na ako sa'yo. Kasama ko nag-swimming yan. Kasama kami sa pangalawang labas na namin. Napuisit na. Nagkainisan na kami. Nagkapuisit na kami. Inisila niya ako talaga. Akala ko nasa Pilipinas na. Kasi nag-picture siya sa akin. Nahalata niya kasi ako. Hi. Ano lang, picture tayo. May kape. Oh, ito yung kaibigan kong ano, na si Emily. Ay. Ang laki kita-kita. Kita pa. Hindi pa rin ako ticket. Ako magpapag-JS. Nag-rap lang, hindi ako na. Sinurprise mo ko. Tara na. Kasusunod na tayo miracle card. Tara na. Oo, tara. Di ba magpapatala ka? Oo. Padala na. Alam mo? Alam mo? Tragis na. Ay, salamat naman at nakakaya ka na. Nakita mo? Order na ako. Kaya pala, sabi niya, may surprise ako sa'yo. Ano yan? Sa likod ng may ay, pinapayagan din yun. Ay, order na. Nandito ka. Aray ko.
Nasaan na si Emily? Sabi niya, alam niyo ito, magsama nga ako. Kaya po, ina mo, ikaw na lang ang ito dito. Hindi, ito rin. Inuhuli ko rin asan si Emily. Nakaraan pa to, sabi niya, sama ka. Tapos sabi Sama ko, ka. paano ako sasama? So, pinasa ko. Di grabe yung gusto namin. Nilasing na lasing ako. Alas 4 na kumuwi kami. So, sa ato sa Chelsea Hotel. Ay, nakatihan namin masarap. Ang daming yummy. Kain na tayo. Kaya na tayo. Ang saya nyo ah. Oh, freedom kami. Freedom lang. Lagi akong labas. Kung sino yung Ilang taon ka na, be? thank you sa food. Walang iya ako na pinakatulog sa inyo. Bata ka, ang laki na. Bata ka nung edad. Pero yung pag-iisip mo, Bata pa rin. pangkarahasan. Nakakami si Joy. Nakakasama namin si Joy. Asan si Joy? Mga Pinas. Sabi ko nga sa kanya, sa Batasun. Oo, kami magkasama nung nag-swimming kami. February ba din? Lalabas ulit kami. Sama ka. Saan? February. Nandun ko kami. Ano ba kung anong hinahanap? Nakita na ako ng 55 times eh. Huwag naman dati Kain tayo. Kain tayo. Ang eat, mga ka-churpa. I miss you, be. Kaman na. Kapag Lagi ko nami-miss ko eh. Ha? Takasan yung Sa bahay, magtagay. Wala na akong pera, hindi ako lalabas. Hope ko sa New Year. Ayaw talaga yung dito sa kanin. Kaya mga Amerikano. Tayo Pinoy. Ayaw lumaki eh. no? Yung Kasi mga... pagkanin matagalan Eh, to. kagabi, di mo alam yung mga nilalapang ko kagabi. Pero ngayon, naghahanap ko rin namin kanin. Lahat. Pumunta kami ng Chelsea Hotel ngayon. Wala ba Kain mga tayo. Ha? Hindi mga Kain tayo. Pinalabas ka ulit. Hindi ko lumabas na kaya. Kala ko Nakaraan tayo, matong tayo na. Nila Joy. Mapuisit ako. Sabi pa naman niya. Dito kami ni... Alam niya, kaya nagtataka ako. Sabi mo, saan ba yung food court na yan? Isa lang naman food court dito. Sa taas, level 2. Ano, punta tayo sa ano? Taibeng? Ha? Taibeng? Sa Taibeng yung pinuntan natin. Dracol muna tayo. Wala? Tangi, sa fountain dito. Hindi, dito Yung lang. fountain na Dito lang. gumaganda. Mainit pa doon sa pinakitarte. May kamit ko na alas 6. Hindi ka na makaano. Huwag ka na sumama. Make up pa lang. Hindi pa nito pa next time. Manina-joke lang kayo. Uy, pinakamasayang Christmas ngayon. Oo naman, malaya na kami. Nakalaya na yung mga preso. Alisap. Kami kayo. Uy, pag kami nagsama, wala Uy, akong salamat nakalala. ha. Hindi ako nakalimutan. Pag nagsama kami, Ikaw nga una namin ikaw ang surprise namin. Wala kami pag-alam sa iba. Sabi ko dito lagi na. Nakakamiss Eh, niya si sa JC. Lumabas na lang pag lumalabas na yung animal kasi. Oy, lumabas ka na dati. Dati wala kang kasama eh. Hindi, oo, wala ko sabi. Hindi ako lumalabas. Hindi. Nasa Pilipinas na yan. Maripe. Buti na nakita ka ng taxi. Agad. Ang ano, pag-usapan niyo yung kasayanan niyo dyan. Wala nang Ang ganda ko sa kasalay mo, eh. Ha? Ang ganda mo, hi. Dapat mo ko na yung lalaking tama. Okay, so lagi. Mali. Huwag yung lalaking may tama. Mr. Right. Kenapa kan?